Mga ka-taxpayer kong mahal, wala akong audio kanina. So, ngayon, meron na akong audio. Pag-usapan natin yung dalawang klase ng audit, yung tinatawag na covert. Pag sinabing covert, yung nakatago, hindi nagpapakita, secret. Actually, ang BIR, everyday, nag-o-audit sa atin. Ha? Nagahahanap yan ng opportunity para bigyan ka ng problema. <laughs> At yung isa ay tinatawag na overt. Ah, ibig sabihin nun ne eh, um, ah, lantaran yung pag-audit sa iyo ng BIR. So, nakalive na ba ako? Okay, hindi pa pala ako nakalive. Kaya, ilalive ko to sa YouTube. Okay? saka sa, ilalive sa YouTube. Ilalive ko to sa Facebook. ah magla, mag -ano lang ako ng uli ng aking ad para malaman ng iba kung ano yung sinasabi ko. Ulitin ko lang yung aking topic ngayon, which is uh, best practice. Sir, ano ba yung pinaka best practice sa sa ano sa paghawak ng BIR audit. So sabi ko nga meron tayong covert at meron tayong overt audit. So doon muna ako sa overt audit. Okay, saan nagsisimula yung overt audit? spelling ng overt is ganito. Overt. Ayan. So, yung overt, ito po siya, letter of authority. So, pag hindi pa ho kayo nakakakita ng letter of authority, yan ho yung uh, itsura. Ibig lang sabihin ng letter of authority, i-audit kayo ng BIR. Okay? Magandang experience yung magkaroon ho kayo ng uh, direct contact sa mga BIR officials. Napakagandang experience niyan para maintindihan ho ninyo yung uh, lawful lawful at saka unlawful practices nitong mga taong to. So, uh, ang ituturo ko sa inyo, what is the best reaction? Pag meron ho kayong overt audit So, meron kayong letter of authority. Ililipat ko lang ho ito, lalagay ko dun sa, yan, sa walang nakasulat. Para dagdagan ko ng last. Mm -hmm. Okay. Nagdadagdag ako ng ano eh. Sandali lang ha, sandaling-sandali lang. Paper. Okay, plus paper. Bakit hindi ako makapag-plus ng paper? Mm -hmm. Okay. Now, umpisahan nun natin sa ano ba yung proper or best practice. So, susulatan ko, dito tayo mag-umpisa. Anong gagawin ko, sir, pag meron akong, natanggap ko? LOA. Letter of Authority. So, nakatanggap ako ng LOA. So, gawa ngayon tayo ng timeline. Importante sa ganitong klase ng hanap buhay bilang tax specialista yung timeline. So, day zero. Day zero, dumating yung BIR. Hindi ka pa audit eh. Day zero. May daladalang letter of authority. What is the best practice kapag dumating yung BIR, may daladalang letter of authority? First, hindi mo kilala yan. At hindi, hindi ka rin kilala. Okay? So, paupuin mo, kunin mo yung letter of authority. Either tatlong kopya yan, original, duplicate, at saka triplicate. Kung tatlo yan, kunin mo lahat ha, for the purpose of verifying the authenticity of the document. Document muna. And number two, para hindi umalis yung BIR official. Kasi pag yan ay umalis, ibig sabihin may kasalanan ka. Ibig sabihin, tinatanggihan mo sila. Yun ho yung ibig sabihin niyan pag umalis. So, wag mong paalisin because wala kang tinatanggihan, wala kang dinedeprive sa kanila. Okay? Meron niyang obligation na kailangan nilang gawin. So, kunin mo. Kasi, kailangan mong basahin, kailangan mong i-receive. Ngayon, hawak mo na. Ang susunod mong gagawin is, day 1 to, day 0 to, kunin mo yung ID. Okay? Pag kinuha mo yung ID, i-verify mo kung ID nila yon. Ito yung muka. Halimbawa, ako yung revenue officer, kinuha mo yung ID, itapat mo yung ID niya sa muka niya. I-verify mo kung siya yung mismo. That's number two. Number three, i-verify mo yung ID doon sa letter of authority. Ah, parehas ba yung pangalan na nasa ID at sa letter of authority? Ibig sabihin, pag parehas, nagko-comply ho sa rules and regulation yung pong revenue officer. Kasi ang rule is yung revenue officer, yung uh, nakasulat sa nakasulat sa letter of authority, yung mag deliver deliver Naayos ko tong aking lightning. Tingnan mo, hindi maganda. Mm ayaw sumunod ng aking camera. Yun, sumunod ka rin. Next is, so na-verify na natin. Ipirmahan na ba natin yung letter of authority? Hindi pa. Hindi pa. Meron kang gagawin na hindi sila kailangang umalis kagad. Sir, nagmamadali eh. Hindi sila pwedeng magmadali. Under our law, sasabihin ko na yung rule, Uh, ang rule is RMO 45-2010. Yan yung rule. Sabi sa RMO 45-2010, pagkadating na pagkadating nila, uh, in relation, bedadagdag ako, in relation to RRV-1, o keeping regulation yan, under section 2 pagkadating na pagkadating yan, dapat meron na silang audit. So, hawak mo yung letter of authority, kailangan i-invite mo sila. Ah, kailangan, oh, kailangan under RMO 452010 and RRV-1, pagkadating mo, kailangan mag-audit ka. Hindi kayang gawin ng mga revenue officers yan at saka ng mga group supervisors, no? Kasi pag pumunta yan sa'yo, daladalan yan mga tatlumpong letter of authority, letters of authority. Yung day na yon na pumunta sa iyo, naglilibot yan para i-deliver yung tatlong letters of authority. Now, ikaw, pagkatanggap mo, hihinto, papahintuin mo sila because gusto mo silang mag-audit. So, yung purpose ngayon nila na i-deliver yung tatlong letters of authority, may hinto. Ha? May hinto ngayon yon. So, ayaw nilang mangyari yon kasi time is of the essence sa kanila. Of course, doon sa mga taxpayer, time is of the essence Then, Di ba? Part 1 lang itong dinidiscuss ko. So, anong gagawin, sir? Napakasimple. Paupuin mo, na-verify na natin na yan yung tao na nasa letter of authority at sa rin yung tao physically. Hindi pa natin i-re-receive. eh, nga, mag-audit ka na po. So, mag-audit ka na. Bago sila mag-audit, kailangan maghintay. Kailangan maghintay. Hindi sila hindi hindi sila masusunod kung kailan sila aalis. Ang masusunod ang taxpayer. Okay? So, sabi ng taxpayer, mag-audit ka na, ipe-prepare e, ko yung place kung saan ka mag-audit. Yung place na mag-audit ka, naka-CCTV ka. Kailangan inform mo sila noon. At mayroon na visual at audio. Marerecord yung usapan nyo, marerecord kayo. Physically. Ah, mabibidyo kayo. So, para kang may movie. Now, hindi alis yan kasi hawak mo nga yung letter of authority. Now, sasabihin mo sa kanila, meron akong gagawing letter na bago ko i-receive ito o pag i-receive ko at pare-receive ko rin sa'yo yung letter ko, uh, ah, magseset ng appointments sa ating dalawa. Okay? So, ano yung letter na gagawin natin? Ayun. Pagdating ho kasi sa letter of authority, kailangan iseset mo yung venue. Ayan. Ha? Venue. Saan sila mag-audit? under our existing law or yung tax code natin, may dalawang places or venue lang na sila ay pwedeng mag-audit. Number one venue, ah, priority venue, ah, top priority venue, yung opisina mo. Yan nakasulat sa batas. Ngayon, lilipat lang yan sa, sese, sa susunod na venue, which is the BIR office o yung uh, revenue district office kung tumanggi ka. Dalawang klase ng pagtanggi. In silence at saka yung express. Implied or express. So, kailangan mo ring e-express in writing saan yung venue na gusto mo. As your tax specialist, lagi kong pinupush na ang venue, kakaiba to sa tinuro ko for the past 30 years, ang venue ay laging sa opisina ng taxpayer. Laging sa opisina ng taxpayer. So, pag sinabi mo na sa kanila na sa opisina, ini-invite mo na nga sila, wala ka pang letter. Mag-start na kayo, ayusin ko lang yung box of accounts ko, ayusin ko yung mga dokumento para mag-start na kayo. Hindi yan pwedeng tumanggi, sir. Kasi neglect of duty yan, criminal act yun. So, venue. Na-establish natin yung venue. Susunod. Ha? Susunod is you establish yung due process. Ayan. So, may dalawang klase ng due process. Ha? Yung due process na para sa taxpayer. Okay. Ano yung due process na para sa taxpayer? Number one. I-identify mo kung sino yung recipient o yung authorized receiver ng iyong letter ah, ng, ng mga BIR notices. Kasi ang gagawin ng BIR, no, ma nasa rule kasi ito ng BIR eh. Pati barangay officials, pati post office official, post postal official, Philippine postal officials, magiging authorized representative mo kung hindi mo sasabihin in writing Sino yung mga authorized receivers mo? So, isa sa naginagawa mong letter habang nag-audit uh, sila, habang i-receive mo yung letter, is naming your authorized receivers. So, pag pagpag-name ng authorized receivers, dalawang klase. Yung pwedeng mag-receive at yung hindi pwedeng mag-receive. Laging partner yan ang gitna niyan, N. <laughs> so, di ba? Ito ang pwedeng mag-receive. N, ito yung hindi pwedeng mag-receive. Yan ang dapat niyong gawin. On the part of, again, the taxpayer, sino naman yung pwedeng ha, mag-serve? Okay? Kasi kung questionin ng BIR, isa sa mga delaying tactics nila, hindi ka authorized. O di kailangan, i-authorize mo rin sino yung magse-serve sa kanila. And eh. bakit ka pa mag-expense? Ah mag magkakaroon ng expenditure. Dyan na yung RO tsaka GS. They are uh, uh, they are representing the Regional Director and the Commissioner of Internal Revenue. So, present mo ito yung taga-serve at ito naman yung hindi taga-serve, the same. At yung pangatlong sa uh, due process on the part of the taxpayer is decision maker. Okay? Kasi sasabihin ng BIR yung decision ng security guard, decision ng ano yan eh, ng presidente ng Pilipinas, sasabihin ng mga RO yung decision ng receptionist, decision ng accountant yan eh. Mali. By estoppel yung ginagamit sa'yo. Again, gagawa ka. So may tatlo, gagawa ka uli ng appointing paper, appointment paper. Sino yung decision maker? Again, ito yung mga decision maker and ito yung hindi decision maker. So, yun yung specific due process na gagawin mo. Hindi mo pa nire-receive yung letter of authority. Ah. Ini-establish mo lang. So, mangyayari dyan, maghihintay yung revenue officer. Okay, hindi sila prepared mag-audit. Yan ang bagong strategy. Masyashock sila. The third Strategy pa, interviewin mo sila. Yan, habang nagkakausapin mo, uh, gagawin mo siyang sibil, hindi mo awayin. Tapos na yung away-away. Sibil. Uh, gagamit po ba tayo ng revenue audit memorandum order? Yan lang, ganun ka-simple. Yes or no lang ang sagot. So, pag na-interview mo na, pupunta ka na dun sa susunod na phase. Gagawa ka ng incident report sa day zero. Okay, nasa day zero tayo eh. So, incident report. Yun yung huling-huling gagawin mo sa day zero dahil ando doon yung napag-usapan nyo, ano yung sinasabi ng revenue officer, ano yung gusto nilang mangyari. Wala kang idadagdag na opinion mo, suggestion mo, wala. Kung ano lang ang nangyari. Para ebidensya mo yan pagdating ng araw. So, yung part 2 ng pag-uusapan natin tungkol sa revenue sa 2021 best practice for BIR audit overt. Hmm ay gagawin natin immediately. Hindi ko alam kung anong day ako available. Gawin natin immediately and uh, ituro ko naman sa inyo yung pangalawang due process. Para ho dun sa mga walang alam o nangangailangan ng ayuda, ayuda, <laughs> nangangailangan ng tulong, paano gumawa ng mga appointing papers, appointment papers para sa decision maker, para doon sa Uh, servers at uh, receivers, uh, meron ho, ta kausapin nyo lang ho si Gia, uh, 09, uh, alam nyo na may number ko rito eh, ayan ho, ayan, tawagan nyo lang si Gia, at uh, pwedeng, pwede kayong matulungan yan, uh, o kaya bumisita kayo sa aking website, para dun sa aking mga sinasabing template, na pwedeng nyong bilhin, napakamurang template, ah, uh, ginagamit ko yan ever since at na, na, ano na very effective so with that mga kataxpayer, kung mahal next time abangan niyo sa kataxpayer facebook ah meron ba ako rito sa aking ano ba to ayan sa ito po ilalagay ko sa youtube at sa kataxpayer facebook abangan ho niyo yung aking susunod na schedule para sa mga libreng training. With that, napapasalamat ako sa lahat ng narito. Ilagay ko lang sila rito para makita nyo yung sarili ninyo. Ayan po yung mga nagsi sa akin. Okay? So maraming salamat at peace and happiness be with you for life. See you later!